So, what's up mga Kanoy bro? So, ngayon nga, guys, ay hindi tayo nakapag-update. Nandito kami sa laot ng aking pinsan. Yon si Marvin Postrado Paroni. Ang aking kasama mga Kanoy bro. Yan, ang galing niya manghuli ng matambaka mga Kanoy bro. Ito na yung huli niya, oh. Yan, oh. Wow. Dami na. Saka may mga Kanoy bro, may pinain po akong dalawang matambaka na para sa malalaking isda. Papakita ko sa inyo mga Kanoy bro. Okay. Ito mga Kanoy bro. Yan mga Kanoy bro. Tambaka. Fresh na fresh. Oh, ang lalaki pa, oh. Yun. Strike mga Kanoy bro. Lah, grabe ang alon, no. Yun, strike. Fish on. Nice bro. Ayos. Sana maisampa. Yun, no. Galing. Strike. Yun. Nice. Galing. 1 kilo na yan, oy. Ang bilis, ah. Lalaki, oh. Galing. Yun, fish on ulit. Ayos. Nice bro. Ang galing, ah. Yun. Fish on. Magpasampa ka na. Yun. Ayos. Fish on. Ayos. Ah, laki, ah. Tambaka. Noy, ayos ba? Tingin ka sa akin. Tingin ka sa camera. Ayun, strike ulit. Fish on ulit. Ah. Ang galing mga Kanoy bro. Wala. Oops. Fish on. Strike. Yun. Wow. Sana mampuno namin to mga Kanoy bro. Yan. Oops. Ayun. Fish on ulit. Fish on mga Kanoy bro. Nice. Fish on. Oops. Ayun. Sana. Okay. Kasabitan. Kabuhay na, oy. Ay, nakawala mga Kanoy. Oops. Yun. Fish on ulit. Fish on ulit. Nice. Ang galing mo, bro. Veterano. Ito guys ay isang veteranong bata. Galing mamuli, ah. Oh, oops. Nice. Fresh na fresh. Oops. Strike. Fish on ulit. Nice. Yan na. Ayun. Ito na yun. Ayun.
May dilis na kaming ano. Ay, sorry. Ayan, ang dami ng dilis. Ayan. Ayan na mga kanoy bro. Ang dami. Oh. Ang dami. Ang bigat. Ayan o. Yan. Ha? Ay, sige. Dami. Wow. Oh. Dami. Dito. Oh. Pat. Oh. Dami. Alam ko yung ano yung makina. Baka ano. Ayos. Lalago yan. Oh, ito. Kabigyo. Para sa atin to. Kabigyo guys. Baka mata mo ta. Baka na. Rata ko mo. Ito po na. Sapat na. Lagay ni kas sa likod ta. Wow. Nih. Yan o. Nangitim guys. Grabe. Sulit, sulit. Nangitim. Yan o. Dilis guys. Ang dami. Lah. Wow. Diyan pag sursugwanan, trasan mo lang. Ang dami. Wow, jackpot. Atras na. Pairam na ganun. Ang bigat. Yan, grabe ang itim. Wow. Ay ko. Dahan-dahan. Jackpot guys. Grabe. Wow. Atras mo lang. Atras. Wow. Grabe. Yan guys, mapupuno na yung ano namin, yung kasko. Wow, jackpot. Ang dami pa. Nangitim guys. Grabe. Oh my god. Grabe. Wala, ano. Dilis. Galing to sa ano guys, sa malalim na area. Pinapunta namin dito sa mababaw na ano, area para ano makuha namin. Kasi pag nandun sa malalim na area, hindi siya ano makukuha. Oh, ano?
palit. Wait lang. Ayun, aatras ko muna guys. Ay, Noy, yung makina ha. Wait lang. Hindi tayo makatakbo. Hindi pa puno, malapit na. Wow, sus, ang dami. Nangitin. Ayun, mga kanay bro. Puno na yung ano namin. Yung kasko. Dami. Ano? Wait. Hindi maubos-ubos mga kanoy bro. Ang dami. Grabe. Yun o. Kaya, bigat ng bilis. Pag ano, yun o, grabe. Hindi maubos-ubos. Sana may ano lumapit dito sa amin para ano mabigyan namin. Kasi wala eh. Ano na kasi, anong oras na mga 1 madaling araw na mga kanoy bro. Oh, next. Ako naman. Ang mas kaya? Alauna. O, dito ka. Putang na. Ingatan mo yung ano natin. Atasan naman ang dikit. Oo. Yan, grabe. Ang dami pa. Wow. Wow, ang itim. Grabe. Sus. Pinantang muna ako. Oh, okay na. Sa kabila. Sa garaan sa kabila. Ito na. Handa na. Pupunin ko to. Yeah. Wow. Ang dami. Dami pati. Por. Alalay. Ang daming. Ang dami pa oh. Salamat Lord sa biyaya. Tumakbo? Oh. Kaya naman. Lang natin sa mababaw nun. Malalim kasi. Okay na kayo pa. Gilidon ko ka. Panduan na eh. Agad ka. Bajun ano. Sagonin ha. Ilan pa? Wow! Grabe! Dami! Ayan oh! Malunod na kami. Hala! Level na sa pangalan natin mga kanoy bro. Oh, delikado na to. Sana hindi naman maalon. Para iuwi namin to ng maayos. Oh. Malalim. Mababawas na ang pagpagsiluan mo. Okay na yun. No. Tara may mga tubig-tubig. Ah, malalim. Ah, bigat. Wow! Wow, ang kunti lang. Kunti lang yung nahuli.
Grabe. Malalim noy. Pababaw mo. Kaya nasama nag-ano ka yan? Nagsagon ka baga para ano lang nila. Jackpot na natin ito. Ayan na. Wait. Kukunti lang. Lalim. Wala, puno na yung kasko. Ah! Sorry. Lalim na ah. Hindi man namin nakuha yung ano mga kanoy bro, yung barakuda. Nasa 5 kilo yun. Nakatakas sa kayutan ni. Kaya ito yung kapalit, dilis mga kanoy bro. Okay kayo. Silok kayo. Magkamara to. Sige no, lalim na dito. Jack.